Magandang araw sa inyo lahat. Meron namang package na dumating from Lazada. Buksan natin. Ang laman ay ayun, naka-plastic pa rin. Ang laman ay buksan natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan ay tinatawag na 18650 battery pack power indicator board module. Tingnan natin. Ayun ang design niya, battery. Kasi siya pang lithium battery 18650. Indicator, apat na bar. Ayun, SP8KAS 1058. So yun yung serial ng code nya, nakadikit sa board. Ito yung kanyang input. Malalaman mo yung battery kung fully charged na o kaya diskargado na. Power LED indicator ng battery. Sa likod, yung mga SMD nya. May IC, tsaka mga parang ito yung mga pinakamaliliit ng resistor. 01005 number ng resistor, yung size. Masyadong maliliit. May mounting siya. Mounting hole. Lahat sila ganun. Meron pang plastic na nakadikit doon sa battery design. Iisa yung kanyang serial code. So, 5 ito. 5. Pang power indicator. Kung fully charged ng battery. Lithium ion. Sukatin natin. Ang haba niya 42.2 millimeter. Yung width ng LED 19.8 millimeter. Ang kapal kasamang LED at board 7.4 millimeter. Gagawin natin, testingin natin sa power supply.
Masyado maliit yung butas. Paano natin matetesting? Ali ito. Subukan natin lagyan ng jump wires. Alin ang negative? Hindi natin alam. Pero testingin na rin natin. Ayun. Negative sa negative. Oh, ba't wala ito? Oh. Ito. $1.2 volts. Wala. Taasan natin. 3. Dapat meron na ito. 4. Wala. So, palitan natin. Palit. $1.2. Ayun. Bakit ganoon? Sa 3.2 may ilaw na. Yung gilid lang, oh. Kita mo? Gilid lang yung may ilaw pag 3.4. Pag 4.4, 4.3, ayun, may isang bar. Ayun. 4.1, 4.6, dalawa, tatlong bar. So ito hanggang 4.2 lang eh. Hindi accurate. 4.6. Yun. 5 volts. Kasi sa battery 4.2 lang volts. Dito sa ating power supply hanggang 5 volts fully charged. Oh. 4.8. Mga 5. Puro na yung kanyang indicator. Ang indicator niya kulay blue, tapos paligid niya pula. Okay? Yan ang laman ng ating package. 5 perasong power LED indicator.
para sa lithium-ion battery. Thank you.